5,000 pesos din na ayuda ibinigay ng Dswd sa abot 1,000 tricycle drivers sa San Fabian. Para sa detalye, narito si Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Umabot sa 768 na tricycle drivers ang tumanggap ng tig 5,000 pesos na cash assistance mula sa Department of Social Welfare and Development noong Abril 16. Ayon sa ulat, ang naturang ayuda ay tugon sa pagtaas ng presyo ng petroleum products sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS programa. Matatanda ang kabilang sa nakatanggap ng kaparehong 5,000 cash aid ang humigit kumulang 4,218 tricycle drivers sa Urdaneta City, habang nasa 1,396 drivers naman sa Mangaldan at ilan pa sa mga bayan ng Binalonan at Asingan ang nabigyan din ng kaparehong tulong. Kaugnay nito, pinangunahan ng DSWD Regional Office ang payout, katuwang ang mga lokal na pamahalaan at tanggapan na upang maging organisado at maibigay sa mga kwalipikadong benepisyaryo ang ayuda. Kasama mula rito sa IFM News, Degupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.